mga ka-Chubbz. Today is magluluto tayo ng curry. Japanese curry. Japanese curry. Ito nabili namin, golden curry. Maraming mga types ng curry sa Japan, so pwede tayo mamili kung ano, pero golden curry nakita namin na available. Curry niya. Try natin to. Mukhang golden curry, masarap. Try natin. So may instruction naman kung paano gawin. So Google Translate po natin. Unbox na po natin, tingnan natin kung ano yung laman. Ano po siya? Dalawa naman niya. Ay, ito. Ito na. Mabango.